Hindi kang ba ng ano, video ay. Uy. Yung Tingnan mo ah. sahod yun ah. Nalakad ka, nalaka, akala ka. Kali, 500. Babali lang. Nasabay. Wala naglaro na kami. On, King Philip. Kasi kita mo di King Philip. Pati si Sir Jerome Patungan. Sir, dyan. Sir. Pati yung mga announcer sa Bulawit ngayon. Kaso, ako ra naon lang. Yung cellphone Malinaw niya. yung sa kanila oy. Malinaw mo ba? Wala naman 16 coins. 16. Ano yan eh? iPhone. iPhone. Ayun. Madilim siya. Tiba ka ano, kulang lang ng ano sa'yo. Kahit nakasagad yung brightness niya. Minutes and 49 seconds. Artisa. Tubado. Tubado. Ay. Magalaw din. Substitution. Ambrosio. Itay Ugaw, silog na rin, parang may bola. Using 2 points by Carpizo. Ugaw, tatagdag. Kasakasang sinanay ko, tampan na yun ang ibulang dito. Wala, hindi ko na pinili. Yes. Pass break. Pandaw. Basket. Plus a foul on number 08. Three minutes and 8 seconds. Bonus free throw, Pandaw. 3-4-3 by Pandaw. 77-56. Passing, Bandong. Receive 2 points by Bandong. 2 minutes 40 seconds. Yes, 40. Oh. Here is Rizal. Visit 2 minutes na na yung mga Mataw. ilang seconds. Grab to the feet. He lost the ball. Kilala niyo yan, si Clay, ng Malimpak. Si Mamle. Nice ball. Bukit. So, Mati, Basketball. Richard ko. Bandong for the rebound to Ambrosio. Naiwasan mo sa manggulo rin.
From that basket, plus a foul on number 31. Bonus free throw by 29 Padua. Bonus free throw is in. Substitution. Siyempre, balag tayo kay ibang pa. Last 2 minutes for the fourth and final quarter. Patakat. Abot pa po yung Meron sang lagos ko. Ano naman? Cobra. San Gatorade. Sabias. Ambrosio and Sanfas. Carpizo on the side. Shoot. Carpizo wala pa rin. Pass to Diaz. Ambrosio. Substitution. Mas maganda tong court naman pag napinturahan na lahat. Kasi madami na kami nagastos kasi pag hindi kami nagsemento. 1 minute and 9 seconds. Anong supply? Hila. 4-2. Kaya ba? Maliliwaw. May gastos sa akin pinaitin kasi may semento. Gawin yung sumabang. Gawa ng truck. Piso. Wala pa rin. 20 plus. Ambrosio. Dati. Kasi mga 3 gilid-gilid na, points. hindi yan semento. Kaya semento na para hindi siya makasabot. Tapos mabak. 50 seconds. Following Ambrosio. No. Bato. Easy 2 points. 38 seconds. Ambrosio. From that Dati lang si may 25 seconds. Maso. Puro chok. Puro chuk dati. 10 seconds remaining time.